Welcome sa inJoy, ang partner ng pamilya sa negosyo tupad pangarap ng Pilipino. Hi inJoypreneurs and sa mga aspiring inJoypreneurs natin dyan. For today's video, we will share a very important thing to consider when starting your business, ang puhunan. Marami kami natatanggap na mga inquiries about puhunan. May ibang nagtatanong kung magkano ang kailangan nilang puhunan para makapag-start ng sarili nilang business. May iba naman nagme-message dahil natatakot daw sila maglabas ng kanilang puhunan. Normal lang to dahil maglalabas tayo ng pera. Pero what if pwede ka palang mag-start ng sarili mong business with just 500 pesos? Yes, with just 500 pesos, pwede ka mag-start ng sarili mong business at home using inJoy products. Anong business ang pwede mong gawin? Naglista kami ng mga ideas na makakatulong sa inyo. Una, ang ice candy using inJoy milkshake. Hindi ka na mag-a-add ng asukal, gatas o cornstarch para maging creamy dahil all-in-one ang inJoy milkshake. Creamy and delicious on its own. So magkano ba ang magagastos mo sa pagbebenta ng ice candy? For 1 pack of inJoy milkshake, 145 pesos. For 5 liters of water, 10 pesos. And for ice candy plastic, 9 pesos and 50 cents. For a total of 164 pesos and 50 cents. Pwede ka pa mag-add ng ibang flavors tulad ng choco kisses, cookies and cream, watermelon, mango, and more. At pasok na pasok pa ito sa 500 pesos mong budget. Gaano ba karami ang magagawa ng ice candy sa isang pack ng inJoy milkshake? Makakagawa ka ng 88 pieces of ice candy na pwede mong ibenta sa halagang 5 pesos to 7 pesos, depende sa size. Ang maganda rin sa ice candy business natin, talagang okay na okay siya para sa mga inJoypreneurs natin at home. Dahil hindi siya kailangan bantayan all the time. Kahit nag-aaral ka o nag-work ka, pwede ka pa rin mag-business at the same time. Second, aside sa ice candy business mo, pwede mo na rin simulan ng iyong milkshake business. Basta't meron kang blender at home or may mahihiraman ka na blender, pwede ka na mag-start ng sarili mong milkshake business. Ang recipe at cost lang na kakailanganin mo for your milkshake business ay ito. For milkshake powder, 145 pesos per pack. 4 kilos of crushed ice for 20 pesos. 1 liter of water for 2 pesos. 50 pieces of cup with dome lid, 165 pesos. And 50 pieces of straw for 60 pesos. Total of 392 pesos. Pwede ka pa mag-add ng mga toppings tulad ng inJoy tapioca pearls, gulaman, and inJoy fun wrap. Gaano ba karami ang magagawa ng 1 pack of inJoy milkshake? Makakagawa ito ng 20 pieces of 12-ounce cup with a costing of less than 20 pesos only per cup na pwede na ibenta ng 35 to 40 pesos. Bawing-bawi na ang puhunan mo, kumita ka pa. Do note na depende pa rin sa location mo ang price range ng mga products mo. Yan ang 2 ideas na pwede mong simulan. Sa napaka-affordable na price, makakapagbenta ka ng quality products na babalik-balikan ng mga customer mo. So ano pang hinihintay mo, inJoypreneur? Start your own business at baka ikaw na ang susunod na ma-feature namin sa aming #KwentongInJoy. And that's it. Don't forget to like this video and subscribe on our YouTube channel at inJoy Philippines Official for more videos like this. And you can also follow us on our Facebook page at inJoy Philippines for more updates. Thanks for watching. Bye!